Mayapat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyan kapiestaning pangadaw ning Ginoo king templo. Siklawd tampo at pangadyan tayong Horacio Emperata labat king COVID-19. Itamongan po, mapamakalulu at mapaglunos ay higpa. Aminan mi rin kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, maninton kapatawaran at biye. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi, ban aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na karing dakal at tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kami, king lugod, at king kapamilataning manulong mong gamat. Itabi mo yung takot king sakit at kamatayan. Ibalik mo yung kapanayan mi, at pasignangan mo ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin ming ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung pamagkapilit ming gumamit, karing panulong megawa, ban mapupus na yung pandemya king bansami. Kambilan at ingatan mo ring doktor, narsis, at ding sablang lilingon karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, ning kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyo. Pangakambil iba't kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, ring lilingap karela. Pagkalamon mo lang anananggang kapainawan, detang mengayawo nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kaniting masakit na panawon. Ban magobra kami para king ikakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Manano na sana, ing pamagmalasakit at masabalmi para king metong at metong, ikabos na kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. At tayra na kaming king pamagbayong biye at kabahanalan. Pagkalam mo itiking kapamilataning Ginoong Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang puan magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong,
o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. kaniti pong kiyakatang kapag masusyan, pakiabetala kari kiyakatang panalangin, ding makatuking intentiones. Pasalamat dadi Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David. Birthday Thanksgiving, 60th birthday Brenda Mancilia Meneses, Leonardo Mediano, Maria Pineda, Albert Benedict Soliman at Mario Supan. Healing, Lucrecia, Janet Serrano, Bel Trinidad, Lina Bonus at Mario Supan. Special intention, Joy and Rose Tolentino and family, Elsie Rosel Di Maunahan. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Lolita, Salvador, Remio, Simeona, Benancia, Lian Trixie, Baby, Melanie, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monseñor Pelecito, Raul, Ezequiel, Miguel, Florentino, Remedios, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Jose, Benvenido, Elizabeth, Fernando, Zenaida, Maria, Francisco, Reynaldo Fortides, Librado at Jesus. Pakitas tala po rin si Kloran Tamo. Banta po at si Jantala po rin kandila. Ila pong mga snack. Longing for night, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, that for the world to see. Christ, we are light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ, we are light, shine in our hearts, others today. Maya pa abak kaingan po rin. Moting kandila, sindihan niya po rin yang mapinan mo ka rin kandila. Hindi na katid mo.
I Jesus, may kirakaya, king kakatamong katawan at daya, inyang malyari tamong maging ganap ng kapatad at mitmong lungkot, kapanisyan at katapatan. Malyari talang larinan ding makatao tang kasalanan. Iting Ginoong Jesus, manatili sang parati kay kaingan. At kaya timurin. King Aldoiti, makiabeta ka Jesus at Maria, king pangadaw ng Ginoo king templo. Uling iti kapag masusyan tayo naman, kambining tula, ipasyag tayo Jesus, anting sulud, ing kakatangbiye, at matula tayong tukyan, kay kabaning dalan, anti mo hindi patanang Maria. Ganda kanta mo naman, ing kayabe ng Jesus at Maria, kailangan talang tanggapan ding krus, ding biye, at datang kay katamo. Uling iting dalan ing kasalpantiyanan ding Kristiyano, ing dalan ding tutuki, king sulunang Kristo. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, apanibataning sablang sala, bilalagme kang Simeon, ingke kang sulu, ning kapahayagan karing bansa. Bendisyan mo reting kandila, at pabanalan mula. Mananasanang ikaming magdala kareti, ban mo niya kapurian, king kang ligaya. Lumakad kami, king taklat, ning kayapan, at miras king sulong saslag kapinanman. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in our hearts, shine through longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despairs. Your word alone has power to save us. Make us your living cross. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Shines be our light, shine in your church, gathered today. Longing for food, many are hungry. Longing for warmth, many still thirst. Make us your bread, broken for others, shared until all are fed. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered Kilagin ng impahan po ng anak, po ng Banal Espiritu, Amen. ang Ginoo, mantabi kay kayo, At kaya timurin. kaniti pong okasyon, ng pangadalanan ng Ginoo king templo, kanakanta mo naman ng mismong pangadala tamo, king pisamban, para tanggapan ang grasya ng binyag. Yabat ang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapat pagsisyan din kasalanan tamo,
at manyada pantawad at pakalulok king Ginoo. Pwede tayo pong padanding kandila. Ginong Jesus, busan mong hantabenan na ning kaya kang salu, king dalan pa inturo king ipa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginong Jesus, busan mong sunlag kaya kaming sala ning katutuan ating kabyasnan ning Espiritu, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, busan mong insala ning kaya kang pakalulo, tipunano king lugod mo ring sablang bansa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paing tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. O lubos may ipaingib pa, Kristong anak mo, may katawan niyang tao, alang-alang kay kami, at may daw niya king templo. Itimawa no sana ring puso mi king pamikasala, at yatad na kami harapan mo. Iti nga na doon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang ibat, kinlibro ning propeta Malakias. Ngana ning Ginong mayupaya, iparalaki ing kakong tubod, ban isadyani ing dalan para kaku, at ing Ginong kekong panintunan, biglayan datang kingkeyang templo, ing tubod apag nasanyong akit, datang ya, at ibulalag ni ing kakong kasunduan. Dapot nino ing malyaring makapibata, king Aldo apanyatang na, nino ing malyaring makaligtas, potang luntone, mengariya king matapang asabon, mangariya king api, adadalise king bakal, datang ya ban manukum, anti intaong maminu, at daralise king pilak. Nung makananong daralisayan ning platero,
ing pilak at ing ginto, makanyan mo naman ing daptan ning tubod ning Ginoo. Dalisaya na ing ngapi, ban idalaro king Ginoo, retang karampatan aayin. Ding ayin adarara, ding memalen ning Huda at ning Jerusalem, para king Ginoo. Maging karapat dapat lakeya, antimo ing milabas, apanawon. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. ninuwari iting ari ning ligaya, itiya ing Ginoo. Ninuwari tingari ning ligaya, itiya ing Ginoo. Ding pasbul ning syudad amatwana, pakabuklat yun nala, uling lungubya, ingari ning ligaya. Ninuwari tingari ning ligaya, itiya ing Ginoo. Ninuwari iting ari ning ligaya, alang aliwa, nune ing Ginong mayupaya, tagumpe kakamtana, king marangle ning gera. Ninuwari tingari ning ligaya, itiya ing Ginoo. Ding lumang pasbul ning syudad, pakabuklat nala, uling lungubya, ingari ning ligaya. Ninuwari tingari ning ligaya, itiya ing Ginoo. Ninuwari itingari ning ligaya, ing Ginong mayupaya, ya ing ari ning ligaya. Ninuwari tingari ning ligaya, itiya ing Ginoo. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kapatad, ang tininding sablang anak, tao lang ating laman at daya. Yesus mismo may kilupaya karela, at may kisan metong yaking karelang pangataw. De patana iti, banking kapamilataning kayang kamatayan, akwaning alipul ing jablo, amaki kayo payan king kamatayan. King makanya na paralan, ikwanong atimawa retang meging alipan, king kekabaning bera, ulinin takot da king kamatayan. Masalang tuto, king aliwaring angeles, ding kayang susopan. Nune, agpang king sasabyaning kasulatan, ding palipi ng Abraham, ilang kayang susopan. Iti mga baldugan king kailangan niyang makilupa king sablang bage, karing kayang kapatad, banakwanong maging tapat, at mapaglunos amatas, asasardoting susuyo, arapaning Diyos. Kanita akwarang mipatawaran ding kasalanan ding tao, uling niya mismo, dinala niyang kapagsubukan at kasakitan. Inyangin ni malyari nung sopan ding aliwang daralan, king kapagsubukan. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios, parangalan tayo po yung maya pabalita. Itiyay sala, apakilala king kihangdalan karing bansa, at munye dangalan king Israel, akekang balen.
Ang Ginoo mantabi kay kayo, at kekan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. Mira singaldo, banato parang Diyose at Maria ing yuyutos ning batas ng Moises at gampanan ing seremonya ning pamaglinis. Inya de la ring anak king Jerusalem, bani daon de king Ginoo. Itiing makasulat king kautusan ning Ginoo. Ing balang pangani lalaki, kailangan niyang mitalaga king Ginoo. At mintala naman ka rin, ban mi daon sakripisyo, antimoing iyutos ning kautusan ning Ginoo. Kapare sa pati-pati o kaya adong pitsyon. Ating metong lalaking manoknangan ka rin Jerusalem, ing lagyo na Simeon. Metong yan taong mayap at makitakot king Diyos. Panayan ing pangaligtas ning Israel. Ing Espiritu Santo at kaya, pepabalo na kaya ning Espiritu Santo, ing mate hanggang inayakit ing Kristo, ape nga po ning Ginoo. King agyag ing Espiritu Santo, dinubi Simeon king templo. Inyan din nga rin ang Jesus, delare king templo, bandaptan ing yutos ning batas, kimunaning Simeon ing anak, karing kayang takde, at pasalamat sa king Diyos nga na, Ginoo, paboren mo na yung painawa, ining kaya kang alipan, ngayon tiparan mo na yung kaya kang pangako, ikidana mo rin ding mata ko yung kaya kang pamagligtas, kaya kang sidya, king harapan ding sablang bansa. Meto nga sala, apa kilala king kaya kang dalan, karing pagano, at munya dangalan king Israel, kaya kang balayan. May pamulala na rin pengari na, ning anak, king sinabi ng Simeon, tungkol king anak da. Benedisyonan ang Simeon at nga nakang Mariang ima ng Yesus, pinili na ning Diyos iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan ding dakal king Israel. Makatalagayang maging tanda iba't king Diyos, dapat ding dakalataw libakande. Makanya mibulalag ing isipan ding dakal, ating kalungkutan akasing taram ning meto nga sundang sugataning puso mo. Atin mo namang meto nga propetisa ka rin, ing lagyo na anak ning Fanuel ay iba't king tribo ng Aser. Metong yang babaeng tutunang matwa, at kay utos ng 7 banwa ning asawa na, kay ba't may balo ning 80 at 4 banwa. Bitasang mama ko king templo. Aldot bengi sasambay king Diyos, king kapamilatan ning pamag-ayunot pamanalangin. Ketang oras mo namang ita, di natangyat kaya pasalamat king Diyos. Migsalita ya, tungkol king anak. Para karetang manaya, king pamagligtas king Diyos king Jerusalem. Inyang ato parandana, ing sablang adwa ning batas ning Ginoo, migbalik la Nazaret, Galilea. Ing balendang Tibuan, ating anak, may ragulya, at meging masigan. May biyasaya, ating grasya ng Diyos, at tsukeya. Ing mayap ng balita, ng kaya katamong kaligtasan. Kapurihan kaya kang o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Magandang maga po ulit sa lahat. Morning. Dito na naman po yung kakaibang selebrasyon natin, no? Tayong mga Katoliko, mahilig tayo sa mga seremonya at ritual na ating nakagisnaan na siguro sasabi natin na inumpisahan ang ating mga ninuno. Hindi ko lang po alam kung gaano katagal itong ating ginagawa ngayon, ang pagbabasbas sa mga kandila, pagbibindisyon sa mga kandila. Kagabi lang po may pinabasbas sa aking mga kandila. Akala ko anticipated blessing para sa kandila. Gayon pala gagawitin daw sa exorcism. Yung mga blessed candle ay itataboy ang mga masasamang espiritu. Pero ito po ay hindi ganoon ang pakay ng mga kandila natin. Hindi yan ang sinisimbolo lamang ng mga kandila. Kundi ang hawak nating kandila kanina ay simbolo ng paghahandog sa Panginoon sa templo.
para nating ginugunita at binabalikan nung panahon, nung araw na yon na sina Jose at Maria ay dinala ang baby Jesus doon sa templo. Kasi nga raw po, ang Panginoon ay siyang tinatawag na ilaw ng mundo. Siya ang ilaw na di madadaig kailanman ng kadiliman. Kaya by holding on to that light candle, parang nilalarawan si Jesus sa ating kamay. Parang kaya nga ito'y parang reenactment ng ginawa ni Maria at Jose na dala-dala nila sa kanilang bisig, sa kanilang kamay, ang ilaw ng mundo na si Jesus. At para sa akin po, napaka meaningful ng paghawak natin ng kandila. Si Jesus sa ating kamay. Si Jesus ang ilaw ng mundo sa ating mga kamay. Siya rin ang magtataboy sa anumang kadiliman sa ating buhay. Siya rin ang mismong magpapaliwanag sa ating buhay, sa anumang sulok ng ating buhay, sa anumang area na parte ng ating buhay. Kaya hindi po ito parang magical o kaya superstitious ang ating paniniwala sa kandila, kundi isinisimbolo lang si Jesus bilang ang nagpapaliwanag sa buhay natin. Kaya huwag sayang matakot, kasi para sa atin, nung tayo nabinyagan, ganyan nang nangyari sa atin. Ang Panginoon ay tinanggap na natin through our parents. Kaya nung nabinyagan po tayo, nandun na rin ang kandilang yan, di ba? Na hawak-hawak na mga ninang. Simbolo na si Jesus, ang liwanag ng mundo, ay niliwanagan na ang ating buhay. Tinanggal na ang kadiliman ng ating pagkakasala o anumang umaaliping na masama sa atin. Kaya anuman ang pinagdadaanan natin, anuman ang pwedeng nagpapahirap sa atin, anuman ang mga pagsubok na ating marahil ay hinaharapan ngayon, naway ang araw na ito ay magbigay ng lakas ng loob sa ating lahat na hindi man tayo dapat matakot kasi hawak-hawak natin sa tabi natin ay ang Panginoong ang ilaw ng mundo. Pero ang selebrasyon po ngayon, actually kung titignan niyo po yung ating pinagdiriwang ngayon sa ating binasa, ay parang ilang selebrasyon ito. Bali dalawa. Ang isa ay presenting the Lord to the temple. Kasi sa mga Hudyo po, meron silang kaugalian na yung firstborn, yung magbubukas sa matris ng babae na lalaki, dapat ito'y iniaalay sa Diyos. Simula pa po yan sa Exodus, kay Moises, na every firstborn child at lalaki ay dapat ito'y hinahandog sa Diyos. At hindi lang yon, maging yung mga hayop, yung mga firstborn sa mga hayop, dapat ito'y handog sa Panginoon. At sa kultura po ng Hudyo, normally po yung pag inahandog sa templo ay sinusunog at pinapatay. Sinusunog at pinapatay pag nag-o-offer. Pero pwede po nating tignan sa ibang anggulo ang paghahandog, ang ibig sabihin din offering this child to be of service to the Lord. Para baga po yung ginawa ni Hannah kay Samuel, na batang-bata pa lang ang anak niya dinala sa templo, sa pari, at sinabi na ang anak kong ito ay nakatalaga, ay tinatalaga ko para paglingkuran ang Diyos. At pwede po natin tignan sa gandong anggulo itong ugali ng mga Hudyo na
sa bawat pamilya, ang unang lalaking pinapanganak, ang andog nila sa Diyos para maglingkod sa Kanya. Kaya lang po, kung titignan natin yung ganong kultura sa mga Hudyo, bakit firstborn lang? Bakit yung panganay lang ang dapat maglingkod sa Diyos? Na ang buhay niya ay dapat isang handog sa Diyos. Hindi ba dapat? Sana, sabi nga ng expression natin sana all. Kaya para sa atin po, parang pinalitan na yon ng binyag, itong presentation of the Lord sa temple na panganay lang ang inihahandog sa atin. Ang bawat buhay na galing sa Diyos ay dapat handog din para siya'y paligayahin. Gayong siyang lumikha sa lahat at ang may hawak ng buhay natin. Kaya para sa atin po, yan, sa ating pagkabinyag, yan ang seremonya ng ating paghahandog sa Diyos. Yan ang seremonya at ritual. We are being presented to the Lord. At siguro, dyan po, no? Kaya, pag sa binyag natin, hindi na nagpapasalamat ang mga magulang sa tinanggap nilang biyaya dahil tayo pinanganak. Dahil ipinagkaloob sa ating mga magulang. Sabi nga ng kanta na nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo. Yan. Kayo po ba'y naging masaya sa mga pagsilang ng mga anak nyo? O sinusumpa nyo ang araw na pinanganak ang anak nyo? Mabuti pang di na kita pinanganak. Pero normally po, dapat ganun ang pakiramdam, no? Ang nangingibabaw na emosyon sa mga magulang, ang tuwa at kagalakan sa pagkasilang ng isang anak sa kanilang pagsasamahan. Kaya ganun po para sa atin, pag ito'y sa binyag natin, ito yung mga magulang nagpapasalamat sa Diyos na parang sinasabi, maraming salamat po, ang pogi-pogi po nitong binigay niyong anak sa akin, sa amin. Yan. Kamukha po naming dalawa. Mix. Kombinasyon. Ang ganyan. At pwede pong sasabihin natin pa sa lapit dito sa binyag, no? Yung mga tanong na itatakwil natin si Satanas. No? Para sabihin, ito pong anak namin, siya po'y mabubuhay, nalingkod sa iyo, itataboy niya si Satanas. No? At buong buhay niya'y walang ibang sasambaying Diyos kundi kayo. No? Mananatiling magtitiwalat salpantaya kaya ka mga yan. Hindi ko lang po alam pag nagbibinyag na gano'n hindi ko alam kung talagang nasa puso ng mga magulang, mga ninong at ninang itong kanilang sinasagot na mga tanong. Yung tinatakwil mo ba si Satanas? Kasi pag titignan ko po, yung iba hindi sumasagot Kaya naisip ko, baka yung iba'y kakampi na si Satanas. No? No? Kayo po ba, pag ganun, sumasagot po ba kayo? Kasi pag di kayo sumasagot, baka mga espiya kayo ni Satanas. No? O baka talagang kakampi. No? Pero ito po, no? Yung seremonya po yung sa ating binyag, napakaganda po. No? Ibig sabihin ng anak nyo, pagkatapos siya nagpasalamat sa Diyos, dahil pinagkatiwalang kayo ang mag-alaga dyan, na darating ang araw, baka isang doktor, attorney, lawyer, pari, o ano man ang maging profesyon na buhay, ay magiging lagi sa panig ng Diyos sa laban sa masama. At dadalhin niyang liwanag ng pagmamahal, ang pagmamahal ng Diyos. Kaya ito po yung ganda ng ating binyag na dapat ganun ang ating makita. Sa binyag, tayo na
tayo po ay inihandog na. At ang buong buhay natin dapat alay sa Diyos. Para bukod dito sa ating ebanghelyo, sina Simeon at Ana, every day of their life, nasa templo, pinaglilingkuran ang Diyos. Walang araw na hindi sila pumunta ng templo. Lagi at tuwina, nandun sa templo to serve the Lord. Pero tayo naman po, hindi naman kailangan everyday nasa simbahan tayo. At hindi na tayo alis ng simbahan. Hindi. Sa anumang ginagawa natin, sa anumang lugar, yun palaging pwede natin gawing mga templo na kung saan we serve the Lord. Ika nga po, hindi lang naman sa simbahan natin pwedeng paglingkuran ng Diyos. Pwede natin siyang paglingkuran sa mga gawain natin. Ang nakakalungkot nga po kung minsan parang may dichotomy ang buhay natin. Yung dichotomy, yung nagiging double personality tayo. Pag nasa simbahan, Katoliko, mabuting tao, paglabas, iba ng paniniwala. Hindi na dala-dala ang Catholic belief, ang Catholic faith. Sa simbahan, very Catholic, pero paglabas ng simbahan, kasama na siya sa mga nagnanakaw, nanloloko ng kapwa-tao, na hindi parang may mali, di po ba? So ito po, isang paalala sa atin. Sa ating pagkabinyag, we were already dedicated and offered to the Lord to be of service to Him. Kaya saan namang ginagawa natin, saan man tayo, dapat ang anumang ginagawa natin ay tunay na nagpapaligaya sa Diyos. Pero ito rin pong ebanghelyo natin, hindi lang tungkol sa presentation ng Panginoon. Hinandog ang Panginoon sa templo. Kundi it's also about the purification of Mama Mary. Kasi mayroon pong ugali yung mga Hudyo, pagkatapos manganak, mayroon silang paniniwala na ang babae impure, nadumihan. So for 40 days, she is unclean. Siya'y marumi. Kaya sa 40th day, doon sila pupunta ng templo para sa offering. Isang sin offering para sila'y parang mawala doon sa tanikala ng kasalanan. So ito po yun ng mga Hudyo. Kaya dito, si Mama Mary nag-offer ng 2 turtle doves as sin offering. At tayo rin po, sa atin din, ang isang ugali yan sa ating paghahandog sa Panginoon, pag-offer, lagi nandiyan ang ganung paniniwala na parang ito'y handog natin para sa mabawasan ang ating mga kasalanan, di ba? Kung minsan nga po yung mga nagdo-donate, pambawas po, Father, ng aming kasalanan. Yan. Magdo-donate sila sa simbahan, o kaya magdo-donate sila sa mga charitable institutions. Pagbawas po ng kasalanan. Ganyan. Ganito po yun. Sa mga kultura ng Hudyo. Pagbawas ng ating kasalanan. Pero sa atin po, siyempre, yung pagtatanggal ng ating kasalanan was done once and for all by the Lord. Na siya ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Hindi yung donation mo. Hindi yung binigay mo sa kanino-nino. Kundi ang Panginoon mismo. Ang pag-aalay niya ng kanyang buhay para sa atin sa banal na krus, iyon ang mismong handog para sa katapusan ng ating kasalanan. Kaya babalik po tayo muli
yung kandilang hawak natin sa bendisyon, sinasabi natin, ito ang aking tagapagligtas, ang aking manunubos na magtatanggal ng aking kasalanan. Na siyang tangi lamang ang may kapangyarihan yan. Na sa binyag, kung saan nalinis na tayo, siyang nag-utos, nagpadala sa mga laga niya para binyagan ang lahat. Pero alam naman po natin, nagkakasala pa rin tayo katapos ng binyag. So siya pa rin po sa sakramento ng kumpisal, through the power of the Holy Spirit, that He cleanses us from our sins. At ang kagandahan po nito sa ating bilang Katoliko, sa tuwing tayo magsisimba, the Lord always gives Himself through communion. Pag sinabi po ng pare, behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are those who are called to His supper. Ito po ang Panginoon na patuloy na ibinibigay ang kanyang sarili para sa paglilinis sa ating mga kasalanan. May we always bring Him, and may we always feel His presence na sumasa atin palagi. Namaya po, pagkatapos siya magkomunyon, naway madaman nyo ang presensya, pagmamahal ng Panginoon. Just imagine, kakainin natin siya. He is our food. Kaya kung siya'y sumasa atin, we can face everything. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panitang mga kailingan, tayong lahat na tayo rin ay inihandog na sa Panginoon para siyang paglingkuran natin habang buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ipakit mo kaya kami, ingke kang sala at lugod. Ginoo, ipakit mo kaya kami, ingke kang sala at lugod. Baning kaya katang Ginoo, tanggapano ring anak, ang yamang alang mi pakilala karela keyo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami, ingke kang sala at lugod. Baning kaya katang Ginoo, tanggapano ring pengari, ang yamang elo migtagumpe miyatad karing anak da keyo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami, ingke kang sala at lugod. Baning kaya katang Ginoo, tanggapano ring masulong na king edad, ang gyamang erepa akikilala, intalapagligtas, at epa meka tagpong kapayapan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami, ingke kang sala at lugod. Baning kaya katang Ginoo, tanggapano ring sablang balayan, ang gyamang alalang kamalayan, king tulang si Jana para karelo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami, ingke kang sala at lugod. Baning Ginoo, tanggapano rin sablang Kristiyano, ang gyamang may bigulang payaslag, king kayang sala, karing sablang bansa, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami, ingke kang sala at lugod. Ngini po adwan tamo in sarili tang kapagnasan. Ginoo, tanggapan mo rin kayong panalangin, kilubniting banal akarinan, anuno ka dinatang ban, makitab mo kaya kami. Ipakit mo yung kaya kang lugod, karing sablang inarap mi kaya ka, o ginumi, manggaman kingalanganga. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad nala. Makiabeta pong magkanta para kindalig para karing pamagsadya karingayin.
kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting daon karinggamat mo. Kay kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya kataming kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, tanggapan mo reti ngayon na yampang ng midmong tula ng kaya kang iglesia. Huling king pangatupad ng kaburian mo, ing kaya kang anak dinaon ng kayang sarili, anting metong akorderong alang pintas para king biyena ng yato. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kante mo rin. yat nayo rin puso O yo. kaya't nano, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati, at numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos mayipaya. Kabang pagmasusyan ming kapigaganakan king wana Birhen Maria. Ing Birhen, anak ng babae, ning Sion, aking pamadupad na king batas, dinaon ni Akeka, ing anak na, ing ligay ning balayan mong Israel, at ing suluding sablang bansa. Ing Birhen akasawap king tangkamong kaligtasan. Amidaon kaya king alang pintas sa kordero, ing mi sakripisyo king altar ning krus, para king kaligtasan. Ing indong Birhen, ang magtamasa kaniting anak ning kanuwanan, melungkot king ulan ng Simeon, dapat metula king balayan mong linwal, bansa labungan ning kayang talapagligtas. Ginoo akakit ming kaya kang lingap, king pamisan metong ning anak at ning imam, king daliserang lugod, king metong apira kain dang dusa, king metong akapagnasan mamatula kaya ka. King tulami, daralit ming kaya kang ligaya, kambi ni sablang koro daring anghel, at ngaming kakanta. Banal, banal, manalangin, Diyos na mayupaya. Pintuing banwa, pintuing ato, ikaw ligaya. Hosana, Hosana, ikaw magkasagasa. Hosana, Hosana, ikaw magkasagasa. Magwayaing darata, iglagyuning Magwayaing darata, iglagyuning Hosana, Hosana, ikaw magkasagasa. Hosana, Hosana, ikaw magkasagasa. Ikaw magkasagasa. Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, kabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyalang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daong, kusang loob king pamaylas at kamatayan, kinuaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Pira, sunit binyera ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kanan niya. Diing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. Binyining kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayat ng hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Handaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo venía, Cristo venía,
Yang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabina, may biyening anak mo. Daramya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmamaming pagamuha mo, king kaming ansanang misilusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, at ding sablang pare. Ganakamula naman, ding kapatad ming pepainawan at maninayang sabling me, lalong talasoy mong iyamong Felicito, Camberdi Alfredo Sr. at Lolita. Ading ala pang mayang unabiye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya benang Mariing, Birhen Induring Diyos, kambe ng San Jose, akayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panabun, puriandak at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang mayupayang totoo kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Ngayon manalayan tangmit mong kapanilugod king ipa, karingamanong tiriw ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapang king panawon mi, bangking kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo kaya kaming talapangabos.